amigo, good morning. Akong buhaton karon kaning magluto ko kuan sa manok atay. Kani siya akong mga amiga, may kamatis, sili espada, repolyo mga amiga, amigo. Inugasan na ako mga amiga, amigo. Ang manok mga amiga, ako na lang yung sabuhan mga amiga. Ako na lang yung sabuhan, kaya araw na isabaw ang sulan sa akong anak. Sana batanan mo na amiga, amigo, balik lang ko ito, magbutang ko o tubig o kanang ramas. Ito mga amiga, ana mo hurot. Kanina ko sabaw mga amiga, amigo. Kabukanan sa mga po mga amiga, amigo. Mga amiga, amigo, ako ng timplahan. Bakangan ako o magic sarap.